Hi everyone! Today magluluto tayo ng tortang talong in two ways. Isang plain at isang crispy version. So, let's get started. Ang unang gagawin, papalambutin natin ang talong. Pwede nyo itong palambutin by steaming, boiling, or gamit ang oven. Pero ako, gagamitin ko ay itong stovetop. Igigrill ko to kasi yung smoky flavor nito makes a huge difference. So, paandarin natin ang apoy. Gagamitin ko pala itong aking oven rack. So, pwede nyo itong i-direct sa inyong stovetop. I-grill ang eggplants over low to medium-low heat. Huwag nyo itong iiwan sa isang position lang. Kailangan ginagalaw-galaw yan every now and then. Hahawakan nyo lang ito sa stem or use tongs kung gusto ninyo. Lutuin ito hanggang sa maging soft. Sa pag-check kung ready na, gently press them with the fork. Itong isa, okay na. So let's set it aside. Takpan ang eggplant with plate and let them rest for 5 minutes. Tinatrap natin yung steam para mas mabilis matanggal yung skin mamaya. Itong isa medyo malaki at makapal, so medyo matagal ang pagluto nito. After 5 minutes, let's peel them. Tingnan nyo kung gaano kabilis balatan. Yung skin mabilis mag-separate sa flesh. Pwede kayong gumamit ng fork or kamay sa pagtanggal ng skin. Now, let's prepare the other ingredients. Crack 3 fresh eggs. Season with salt and pepper. Feel free na mag-add ng mga seasonings na prefer ninyo. Ilagay ang eggplant sa beaten eggs. Then, dahan-dahan natin itong ifa-flatten gamit ang fork. I-spread natin ito. Flip it over and make sure na fully coated ito. Okay lang kahit may mga natitira pang skin nakadikit sa flesh. It actually adds more smoky flavor. Pag ready na, i-transfer ito sa pan with heated oil. Pwede kayong mag-add ng egg sa ibabaw nito. Fry until golden brown. Pag kailangan ng i-flip, hawakan nyo lang ang stem. Hindi na kailangan gumamit ng tongs. Mag-ingat lang kayo na hindi mapaso. And there you have it, our classic tortang talong. Now, let's make the crispy version. Ipapat natin ang eggplant with paper towel to remove any excess moisture para hindi ito watery. Then, flatten gamit ang fork. Iko-coat natin ng cornstarch. Mas gusto kong gumamit ng cornstarch kasi it gives a crispier result. Pero pwede rin kayong gumamit ng all-purpose flour. After nyan, i-dip ito sa beaten eggs. Next, coat it with breadcrumbs. I-press ang breadcrumbs firmly sa eggplants para nakakasigurado tayo na nakastick talaga ito ng mabuti. Fry until the edges become crispy. Pag yung bottom nito is golden brown na, flip it over.
Isang beses nyo lang itong i-flip. Huwag yung paulit-ulit. Kasi pag pinaulit-ulit nyo yan, mag-absorb ng too much oil. So magiging oily ang inyong crispy eggplant. Pagtapos na, ilagay ito sa plate. For the crispy version, pwede kayong maglagay ng salt sa ibabaw habang mainit pa. And of course, for the classic version, ano pa bang nilalagay natin? Isi-serve natin ito with ketchup. Wow! Ang sarap ng lunch ko for today. Kain tayo! I hope you enjoyed this recipe. Anong version ang mas gusto ninyo? The classic or the crispy one? Let me know in the comments below and I'll see you in my next video. Ciao for now!